Beshies, kumusta kayo? Ayan, so for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng animated video kagaya ng nakikita nyo sa screen using your PowerPoint. So, tara, gawin na natin. So, di ba Bessie, mas maganda kapag gumagawa kayo ng story using PowerPoint, mas maganda yung may mga effects or gumagalaw yung mga characters mo, di ba? So, yun yung gagawin natin dito para maging buhay na buhay ang inyong presentation. Lalo na ngayon at yung tinuturo na usually ng mga teachers is online sila. So, disclaimer pala, hindi po ako isang teacher. I-share ko lang kung ano yung nalalaman ko. Ayan, so una nyong gagawin is i-open ninyo ang inyong PowerPoint. Ayan, and then clear everything. Ayan, wala kayong ilalagay na text box or whatever. Kailangan naka-clear siya. And then, pagkatapos yan, pumunta kayo sa insert. So, kapag na-click nyo na best yung insert, pwede kayong kumuha ng mga pictures through online, kagaya niyan. But since mas gusto kong kumuha sa Google kasi mas maraming pagpipilian sa Google, pwede kayong kumuha sa Google or pwede rin kayong direct sa PowerPoint. So, ngayon, ang ipapakita ko sa inyo is yung through Google. So, open nyo lang yung Google nyo, ayan. And then, isa-search nyo yung mga gusto nyong gamitin na animation doon sa inyong PowerPoint. So, ang tina-type ko ngayon is GIF cat walking clip art. Ayan. So, konting trivia lang, Bessie. Mas maganda kapag magsa-search kayo ng GIF kasi pag sinabing GIF, yung gumagalaw na siya, animated na siya. At yung clip art naman, Bessie, is cartoonize siya. Ayan. So, mas magugustuhan niya ng mga bata. So, pili lang tayo dito ng GIF, yung gumagalaw na siya ng cat or naglalakad na cat, and then ika-copy natin siya doon sa ating PowerPoint. At siya yung napili ko, Bessie. Ayan, naglalakad na siya, diba? And then ika-copy natin siya at ipi-paste doon sa ating PowerPoint. Ayan. Pagkatapos niyan, Bessie, i-resize lang natin siya. Ayan, gusto ko ganyan lang kalaki. Tapos, ayan, lalagyan natin siya sa gilid. Mas maganda kapag nasa pinakagilid siya outside the presentation kasi parang bigla na lang siyang susulpot, ganun. And then, para siyang naglalakad, punta tayo sa animations, tapos click mo yung line kasi hindi naman siya lumilipad. Naglalakad lang yung gusto natin sa pusa. And then, yung green button na yan, Bessie, is ibig sabihin, dyan siya mag-i-start. And then, yung red naman is kung saan siya magtatapos. So, ang ilalagay natin, ganun din, yung sa end niya, kailangan nasa labas ng presentation natin para pag natapos siya maglakad is hindi na siya naka-stack up doon sa ating presentation. Ayan, so yung start natin, pindutin natin yung preview, and then yung duration, medyo tagalan natin kasi pag mabilis, parang hindi ka panipaniwala, diba? So, mga 10 seconds. Ayan, so gawin natin ulit. Medyo mabagal na siya. So, para makita nyo, Bessie, pwede nyo pindutin yung F5 for shortcut yun. Ang sunod naman natin, Bessie, na ilalagay is aso. So, i-search natin yung GIF, dog walking, and then lalabas yan sila. Marami kang pagpipilian dyan, Bessie. Tapos, pipili lang tayo ng gusto nating ilagay ulit doon. Same process, kapag na-click nyo yung GIF, tapos, copy and then paste doon sa ating PowerPoint. Ayan, so ito yung napili ko, Bessie. Ayan, so ika-copy image lang natin siya and then punta tayo sa PowerPoint at i-paste natin doon. Ayan, so andyan na siya. Tapos, i-resize lang natin siya. Syempre, mas malaki yung dog sa cat. Ayan, so mas malaki siya ng konti. As you can see, meron siyang white na background, diba? So, ang gagawin natin is tatanggalin natin siya. Punta kayo sa format and then color. Tapos, set as transparent. So, ang i-click mo, Bessie, is yung background niya, which is yung white. Ayan, so, diba, wala na siyang background. Tapos, ilalagay natin siya sa likod ng cat. So, pagkatapos ng cat maglakad, yung dog naman yung lalabas. So, same process sa animation, tapos add animation, tapos piliin nyo ulit, Bessie, yung line. Ayan, tapos pindutin nyo itong red. Ayan, tapos ilagay nyo siya doon sa kung saan siya magtatapos. Kagaya ng ginawa natin kanina sa pusa.
Ayan. So, dapat nasa outside presentation din siya. And then, yung ano niya, yung start niya is with previews. Tapos, yung duration niya, patagalin din natin. And then, yung delay niya, medyo mahuhuli siya kasi sa pusa maglakad. So, delay siya ng 1 second. Ayan. Tapos, i-play natin kung ano yung kakalabasan. Ngayon, Bessie, balik tayo sa Google and then mag-search tayo ng background nila, which is yung GIF, ang mountain clip art. Same process. So, ayan pala yung napili ko. Same process pa rin, Bessie. Punta kayo sa PowerPoint and then paste. Tapos, i-adjust lang natin. I-drag natin kung kinakailangan para ma-fit siya doon sa mismong presentation natin. Tapos, Bessie, isa-set natin siya sa back. Ayan, send back. Kasi kapag hindi nyo yun ginawa, matatabunan yung mga cat at yung dog na naglalakad. So, ayan, as you can see, ang ganda na tingnan, diba? Ayan, so, parang boring naman kung walang display sa taas. So, lalagyan pa natin yan ng ibon na lumilipad. So, ganun pa rin, same process. Punta kayo sa Google, tapos pag hanap kayo doon ng bird, tapos paste nyo lang din. So, ayan na best yung napili ko. Ayan, so meron din siyang white background, diba? So, ganun din yung gagawin natin. Punta tayo sa format. Wait lang, adjust lang natin. Lumiit kasi yung aso. Ayan. So, punta tayo sa format. Tapos, sa may color. Tapos, pindutin nyo yung set transparent color doon sa white para maging transparent yung background niya. And after nyan, Bessie, ida-drag lang natin siya or i-resize lang natin siya. Ayan. Tapos, same pa rin, lagyan natin siya ng animation. Pero this time, Bessie, gusto ko kasi yung parang lumilipad na style, hindi yung line lang. So, pindutin nyo yung customize. So, kayo yung gagawa ng path, kung ano yung gagawin niyang, kung saan siya dadaan. Ayan. So, pwede mo siyang paglaruan kung saan mo siya gusto. Tapos, ganun din, para mas maganda, hanggang dulo siya. Ayan. So, medyo mabilis, diba? So, ang gagawin natin is, pindutin nyo itong, yung start, same pa rin, with previews. Tapos, yung duration niya, papatagalin natin, gawin natin 10 seconds. Ayan. And after that, i-play natin kung ano yung itsura niya. So, ang ganda na, diba? Tapos, bumagal na ng konti yung, yung bird. Tapos, sinusundan niya kung ano yung path na ginawa mo na dadaanan niya. Ayan, so, ganyan lang kadali, Bessie, gumawa ng animated na video story using PowerPoint. So, hindi na kayo mahihirapan sa tuwing gagawa kayo ng mga videos para sa school ninyo. Ayan, so, hope you like this video, Bessie. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong ma-update sa ating mga uploads. Ayan, Beshi!